Mega love shout out everybody. Ala, nasaan yung cellphone ko? Nasa yung cellphone ko. Wait lang ah. Hello sa mga nasa Facebook. Hello, mega love shout out. Ma'am, may tao. May tao. Saglit lang. Mm. Dito sa Pampanga, mayroon akong kilala. Mula sa Arayat, Julie Flores ang ngalan niya. Siya ay nagmula sa pamilyang Maralita, sang simpleng pamilya na may dangal at pagsinta. Itong Maring Julie may galing sa pagkanta. Sa Pransya napunta, buhay niya ay kumanda. Di siya nakalimot sa kaibigan at pamilya, pagkat siya ay likas na mabait at makamasa. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Naging misyon na niya ang tumulong sa kapwa. Ibinabahagi, natatanggap na biyaya. May pusong dalisay, sa pagtulong ay may kusa. Maring Julie Flores, marami ang umahanga. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Maring Julie Flores, ikaw ay sanghuwaran na mayroong pag-ibig at mabuting kalooban. Ipagpatuloy mo ang misyon mo at laban. Lakas ka't sandigan ng mahina nating kababayan. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares.
Dito sa Pampanga, mayroon akong kilala. Mula sa Arayat, Julie Flores ang ngalan niya. Siya ay nagmula sa pamilyang Maralita, sang simpleng pamilya na may dangal at pagsinta. Itong Maring Julie may galing sa pagkanta. Sa Pransya napunta, buhay niya ay kumanda. Di siya nakalimot sa kaibigan at pamilya, pagkat siya ay likas na mabait at makamasa. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Naging misyon na niya ang tumulong sa kapwa. Ibinabahagi, natatanggap na biyaya. May pusong dalisay, sa pagtulong ay may kusa. Maring Julie Flores, marami ang umahanga. Mare kong Julie Flores, may pusong Mari, walang malinis. Uy, ang daming tao. Fairness. Hello, may grand shoutout sa mga nasa Facebook page. Ayan. Ba't hindi pumapasok dito yung Facebook page ko? Dito sa ano. Mag-comment nga kayo dyan. Bira na! Saglit lang ha. Maring Julie Flores, ikaw ay isang huwaran na mayroong pag-ibig at mabuting kalooban. Ipagpatuloy mo ang misyon mo at laban. Lakas ka't sandigan ng mahina nating kababayan. Mare kong Julie Ano daw? Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Hello! Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Kapares. Julie Flores, Marvin Mariano, mabait na nga may mabuti pang kalooban sa kapwa. Ay! Marvin Mariano, maraming salamat. Uy! Marvin! Marakalang salamat. Okay, marakalang salamat. Paki-like and share naman po sa Facebook, please. Ayan. Update lang po ako dyan sa Facebook. Please, paki-like and share po. Share. Baka magpalaro ako ng Magpalaro ako ng hula-hula dyan. Sa page. Ayan. Nasa page ba ako? Hindi ko na alam kung nasan yung live ko. Ayan. Dito sa live ko. Wait lang. Tingnan ko yung live ko kung nandyan ako. Oy, pag-like and share naman po. Like and share. JFF Kapampangan, please po. Pag-like and share naman. Like and share. Pag-share po natin sa ating community, please. Ayan. So, ito pong JFF Kapampangan na sa YouTube channel po na dati kong dati po naming channel ito ni Paring Tirso Romantico. So, binubuhay ko lang po siya ulit dahil ang tagal po niyang nag-sleep over. So, mga awiting pong Kapampangan, variety naman po at madami naman ding Tagalog. So, lahat po ng mga ayan. Ginawan ako ng jingle ni Paring Tirso. O, iboto niyo ako. Hello! May mga Bisaya pala dito, no? Bisaya. Ayan. Ay, Bisaya ba? Ay, Naging misyon na niya ang
1 hour lang naman itong update. Nakakanta lang ako ng mga Tagalog ay Kapampangan song. Sana sugurin nyo po ito. Dahil pag dumami kayo, magpapalaro ako. Pag di kayo dumami, hindi na po ako magpapalaro. Next time na lang. Para pag dumami lang kayo. So, kakanta muna po ako. Paki-share, please. Share sa Facebook. Kapares. Always ready at your service. Maring Julie Flores, ikaw ay sanghuwaran na mayroong pag-ibig at mabuting kalooban. Ipagpatuloy mo ang misyon mo at laban. Lakas ka't sandigan ng mahina nating kababayan. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Sure ate, 1 hours lang. May S talaga, Yan, 3 million po dyan sa Facebook page. Ayan, salamat po sa lahat. Okay. Salamat po sa gumawa ng aking jingle. Ayan. Meron po kaming upcoming na gagawing Kaso wala pa ako natatanggap na na message from there. Kung meron, parang Tirso, mag-message ka sa akin. Wala naman nagme-message sa akin anong gagawin ko. So, hindi na siguro natin itutuloy yun, Tuloy ko na lang sa iba. Char. Ayan. Hanap-hanap lang ako ng mga pwede kong kantahin dito na Kapampangan. Ayan. Para sa inyong lahat. Service. Sa mga nagtumatakbo po dyan. Tumatakbo po dyan sa Pilipinas. Pahinga din po pag may time. Huwag pong takbo ng takbo, baka my God. Good luck sa mga tumatakbo dyan. Ng barangay captain at saka sa lahat. Sa lahat po ng mga tumahabol ng humahabol ng kapitan at saka konsihal. Ayan. Good luck sa inyong lahat, God bless. Ayan, so dito sa Pampanga, mayroon akong kilala. Mula sa Arayat, Julie Flores ang ngalan niya. Siya ay nagmula sa pamilyang Maralita, sang simpleng pamilya na may dangal at pagsinta. Itong Maring Julie may galing sa pagkanta. Sa Pransya napunta, buhay niya ay kumanda. Di siya nakalimot sa kaibigan at pamilya, pagkat siya ay likas na mabait at makamasa. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Naging misyon na niya ang tumulong sa kapwa. Ibinabahagi na tatanggap na biyaya. May pusong dalisay sa pagtulong ay may kusa. Maring Julie Flores, marami ang umahanga. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares.
kasarada ring mata, pantunanda ka. Lawenda kang kaking mateko, uling ikay lulugot kaku. Lawenda ka ocho, kaya ngati ka pang tao. Pag naaalala ka, ang kahapon kay saya. Salamat po. Muling ibabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ojo kaluguran daka, kaluguran sobra-sobra, kasarada ring mata, pantunan daka. Lawel daka kaking mateko, uling ikay lulugot kaku. Lawel daka ocho, yang ating kapang tao. Suko ang iyong pagmamahal. Ako'y babae lamang na marunong magmahal. Naaalala ka, ang kahapon kay saya. Muling bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ocho kaluguran daka, kaluguran sobra-sobra, kasarada rin mata, pantunan ka. Nag-grab shoutout sa Facebook page. Nawenda kang kating mateko, uling ikay lulugot kako. Nawenda ka ocho, ngyang ati ka pang tao. Okay, madakan kong salamat kaya kayong Alken yung Facebook page. Ay, ba't nagpampangan ako? Thank you so much. Tumulong sa kapwa, ibinabahagi, natatanggap na biyaya. May pusong dalisay, sa pagtulong ay may kusa. Maring Julie Flores, marami ang umahanga. Mare kong Julie Flores, may pusong malinis. Ang malasakit sa kapwa ay walang kapares. Mare kong Julie Flores, always ready at your service. Hello, ayan. Mag-grab shoutout sa inyong lahat. Hindi ko marinig. Maring Julie Flores, Yes. ikaw ay isang huwaran na mayroong pag-ibig. 5 million in the house. Kalooban, ipagpatuloy mo ang misyon mo at laban. Lakas ka't sandigan ng mahina nating kababayan. Opo, para sa susunod na halalan. Mare kong Julie Flores, 3,100. Yan. O, sige. Saan ba yung ano? Okay, para po sa mga nasa Facebook page, ayan, maraming salamat sa inyo. Uy, mag-comment naman po kayo dyan para makita ko kayo, ayan. So, kaya kayungan, para kaya kayungan, para kaya kayungan. Ayan, Marie, eto na. Para sa mga nanay.
bye sa mga magulang at sa mga anak. Para kaya kayungan sa Facebook page. Alang kayang ganan ing lugod ning indu kay kaope anak supling kang tinubo anti kamong sibul amalati tulo malino adanum maniyamang tutu ikaope anak sukat mong ganakan bubugtot na kapatatamkadangan ketang sablang bagi ake kang kailangan angking kabait mo wasang-wasang siyang kapanghulan na tiyaning indu mo dakal ng pasakit ing kaya biniye mo ay nga ni biyang meteking kamabay mo pauling sakit na emo magkano kanyang mibayit ka kingya tumi sa puwak pe malot na kekay ing maputing hulas ing kayang delanan adita kapuyat panese na kekaing mayumo ng gatas watang masakit ka ating panamdaman karing kayang takne karing nakaituyan eya mipadudud eya makapangan paulining lingap kekang anak naman anyang min maladi ko kenu ku sinusu at kenu latakde deng kinawul kaku minularing minumaming at bumpisngiku alat aliwanong emoy indugo iba at indu mo tutong pikabaluan ing tutulang martir keng kapibabatan mayumong lugod na mayumong tanginipan dapat ing ablas mo mapait kung minsan potang matuwa na ka ating panandaman kareng ka kung takde ikaing kandungan bagong makayablas ketang debatan ko indumal ka na ko ketiking sikluban Ramil Banag pangako ko indu potang mirate ko ako ing tumanod ako king siping mo yaku ing lumingap sumawot mi bata ang daking kutkutan hindu yatagtaka kakutkut mo indu yaku muli na ko layon kong lingapan detang kapatad ko uling yaku na mo ing matuwang likan mo lumingat karela itaing bilin mo kasakit na pala ing mga nilila likuan mong anak mo ketiking masala nung akit mula mo may papanangis na paninin tunandaing lugod mo karela gagawin ko Tagalog after nung datanging Pasko ampong dayong banua ditak at
malawi kabud na tutuluing luwa karing mata kasakit na pala ing ala ng matuwa ala ng mama plus potang masakit ka ala ng dalungan nung ating problema ala na hinduko ala na eto itatagalogin ko para sa mga Tagalog tingnan ko lang kung kaya kong Tagalogin so eto Tagalogin natin walang hangganan ang pagmamahal ng ina sa kanyang mga anak na kanyang sinilang. Ika'y isang sibol na isang patakang malinaw na tubig na kanyang pagkain. Ikaw na pinanganak sukat na mahal niya nabuntis ka pa lang niya ay mahal ka na niya mahirap kailangan iba kasi yung dialect ng Tagalog sa Kapampangan so malalim siya hindi ko siya maarok doon sa lalim ng Kapampangan niya so itatranslate ko ng Tagalog ito mamaya para maging Tagalog ayan project ko yan sa iyo ayan so, samantalang magtatagalog tayo para maintindihan naman ni Marie. Marie, pag-share mo naman yan para naman mayroong para sa inyong lahat. Pilita Corrales. Kapantay ay langit sinta at lagi kong dasal sa may kapal ang lumigaya ka kahit ngayon mayroon ka ng ibang mahal hindi pa rin ako magdaramdam ngunit sinta sakaling paluhain ka magbalik ka lamang naghihintay puso ko sinta hindi magbabago kailanman ngunit sinta sakaling paluhain ka magbalik ka lang kailanman
kaibigan ng mga awiting sinaunang panahon para sa mga Bisaya naman dyan. Ayan, Bisaya ba itong mating nila? Mga Bicolano. Matut nila ako kasi angay ang magmanggan sa imong gugma. Saglit, parang iba yung tono. Iba yung tono. Ito. Hello, Jenny Ann Laksina. Hello po, Ninang. Hello. Ayan. So, saglit lang, ha? Bisayan song pala to. Tingnan ko lang ito, ha? Para sa mga Bisaya po dyan. Matut nila ako dili angay nang magmanggad sa imong gugma. Matut nila ika'y dili malipay kay wako'y bahandi nang kanin mo igasa. Kugmang putli mautay pasalig maoy bahandi labas sa Bulawan. Matut nila kaanong lamang sa imong kagama uban sa panalig. Dili mabulan ining pagpati binsang sa umsang. Aba? May kata. Kuy unsap. Oy, nasaan ka? Ba't bumaba ka? Kala ko kaya mo pa. Kung sa kagugma mo iba yung nakuha ko. Version. Saglit lang may pumasok. Nawala ako. Eto na lang. Pag-aralan ko muna yun. Hindi ko masyadong kabisado. Ayan. Sensya po. Jenny! Kumusta po kayo dyan? Opo. Hindi nyo maintindihan? Bisaya ba? Oh. Mamaya kakanta ako ng Ilocano, ha? Nag-iisa ako dito. Kaya nga.
Yes. Waray-waray na, uy. I-share mo nga to sa GC natin. Baka naman gusto maawa sila sa akin dyan. Usahay, nagadamgo ako. Nga ikaw ugma ko, nakahigog maay. Nga nung damgugon ko ikaw, damguhon sa kanunay, sa akong kamingaw. Inaanak ko mo sa ka dyan, Ramil. Usahay, nagamahay ako. Manong nabuhi pa ning kalibutan. Wala night po dyan. Nanong gitiaw ni awan. Solid kay Julie Flores yun. Ang gugma ko kanimo, kanimo day. Yeah. Usahay, nangamanggo ako, damgo ako, nga ikaw ug ako, nagkahigog maay. Yahoo! Nga nung damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay, sa akong kamingaw. Usahay, nagamahay ako. Ngayon nabuhi pa ning kalibutan. Nga nang gitiaw di awan. Di ka pa Bisaya, Marie? Nang gugma ko kanimo, kanimo dahay. Nga nang gitiaw di awan. Ang gugma ko kanimo, kanimo day. Yeah! Yeah, yeah. Yun, yeah. O, meron na lang akong 40 minutes. 40 minutes. Ay, 20 minutes. Okay? Madami ditong mga awiting sinauna. Ikaw
suyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan. Ikaw lamang ang aking iibigin jacket. Saglit lang na, jaketan kita. Saan kaya kita jaketan? Ayan. May na kita jaketan, best cure. Hello, ayan. So, update lang ito, mga ilang awit lang. Mga, para lang may update si si Whitey sa akin. Ayan. So, Pilita Corrales pa rin tayo. Oo, Ate Marie. Yes. Para sa inyo lahat. Nakantayin ko rin to sa Julie Flores France. Para sa inyo lahat. Yeah! May tumukol sa pipit sa sanga ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pagpag ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na makaya pang lumipad at ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumagsak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang puso ko, may isang pipit na iiyak. Yes! Come on! Mega love shoutout, best girl, saglit lang. Sa pipit sa sanga ng isang kahoy at nahakip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na makaya pang lumipad at ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumagsak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak, iyak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Yes! May pipit sa mga pipit tiyugin. Ayan. Kakantahin ko yung mga kanta ni Pilita Corrales kasi nakanta ko dati ito. Come on.
pag-uusapan ay higit na ang Pilipina. Sa lungkot man o sa ligaya, karinyosa rin ng masaya. Sa gitna man ng kahirapan, may sigla pa rin kung kumilos. Pilipina ay karinyosa sa pag-irag. Ay hirang, sinta kitang tunay, puso mo ay ginto, pangarap ng bawat nagmamahal ay mutiya, yaman ka sa buhay, binata ay dukha pag di ka nakamtan. Kung ganda pag-usapan ay higit pa ang Pilipina. Sa lungkot man o sa ligaya, karinyosa rin ay masaya. Sa gitna man ng kahirapan, may sigla pa rin kung kumilos. Pilipina ay karinyosa sa pag-irog. Yeah! Ay hirang, sinta kitang tunay, puso mo ay ginto, pangarap ng bawat nagmamahal ay mutiya, yaman ka sa buhay, binatay ay dukha pag di ka nakamtan. Kung ganda ang pag-uusapan, ako na ito o Pilipina. Sa lungkot man o ligaya, ay karinyosa rin ng masaya. Sa gitna man o kahirapan, ang sigla pa rin kung kumilos. Pilipina ay karinyosa sa pag-irag. Ay hirang, sinta kitang tunay, puso mo ay ginto, pangarap ng bawat nagmamahal ay mutiya, yaman ka sa buhay, binata ay dukha pag di ka nakamtan. Olay! Pumarating ka ng mga awiting karinyosa by Pilita Corrales. Ayan. So, bibigyan ko yan ng mga medley, ha? Kasi mamaya, manda na kayo kasi kakantahin ko to mamaya sa mga live ko. So, maiba naman ang mga kanta dyan sa live. Si Rosa Pandan, gikanto kong ituon kabukiran, kaninyo makikuban-uban, nung kasimulog ninyo kalingawan. Itaw day akong pahunan, maoy kapiling sa ginikanan, awit nga labing karaan, nagarho na akong kabunturan. Aroy, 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 anikan si bulan sa mga kadhinglaw. Aroy, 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 di ka ba maalaoy kung pabrik alindahaw? Tigadong, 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 tigadong balitaw, aditun mo sayaw, tanya mo kapundaw. Tigadong, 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 itawon upat si Dodong,
Nag-umigot ako na dapit atong kabaghatan, pabantay-bantay ng kauban, katampingan ng pagbibayan, at tusong takini, maoy atong pingamuhi, at tusong galanan ay kimbukan sa kapalaran. Kami ngaw sa paya, kanhi atong kipuayan, sa duha wala na iyang kahayag sa manidan agkat nato at sa gabiing tanan magunsa ako sa asa ko, ikaw pangit na karon. Ngano ba kita tildan mo ako? Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Matud nila ika'y dili malipay, kay wa ako'y bahandi nga kanimo ikasa. Dili gugmang putli mauday pasali, mahoy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaanugon na naman sa imong kuguma o banayig dili maluman kining pagpati. Son Vargas, bisan sa tanan nga katarungan, kay usapay kung sa gugma mo ako hikawan,
jagaduga, bolong anon, magmatumanon, swerte ka, ang walaunan mo tong gayud, magmahal ka ni mo, hagtut, tatagbilaran, magmahal ka ni mo. Ay, di ko alam kakantayin ko. ay, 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 ay. Yung po mga kaibigan ng mga awiting sinaunang panahon, mga awitin ni ano, awitin ni ng mga Susan Puentes, ganon, ni Pilita Corrales. Thanks po sa jacket. Ayan, jacketan ko na kayo. Ayan. Ayan, pumunta na ako sa channel. Oh, may isa na lang. Last song na. Last song na to. Last song. Hindi ako marunong magbisaya. Pero gusto kong kumanta ng ano, Ilocano naman. Ilocano. Ano ba yung kantang Ilocano? Ano nga bang pamagat nito? Yung ano, ito. Try ko lang to. Hindi ko mang kinakanta to. Nabala kayo dyan. Kayo nabala maga. Ay, hindi ko alam to. Ano, meron akong pinag-aralan kaso nakalimutan ko ulit. Yung mga Ilocano song. Ilocano song. Karaoke. Ano ba yun? Meron dito saglit. May bubuyog pa. Ito. Paano ba ito? Yan. Yahoo! Mga manong, mga menang. Nupuraw gay bukel, tambo-tambong. Takit kaldeng, yahoo! Noon na silang gay bukel, ukel. Hindi ba ito yan? Nutang kenjay bukel, ay nyog dayta. Noon na silang gay bukel, kamatis dayta. Ibong dayta. Nung nagkuti jay bukel, sigug dayta. Anong ibig sabihin ito? Ang pagbukel-bukel, nagpabukel-bukel. Di ko maintindihan ang pabukel-bukel na to. Ay, DJ di banger. Banger, naimas-masin. Nupuraw jay bukel, tambong. Nut na pagajay bukel, bubugay oyoyoyoyong.
Bukel. Sino ba bukel? Nunat ang kenjay bukel ay nyug dayta. Nunat silap jay bukel kamatis dayta. Nunat kulog jay bukel ibong dayta. MLSO. Nunat kuti jay bukel sikong dayta. Ano daw? Ibong dayta. No nagkuti jay bukel sikog dayta. Diyos ko Lord, natambok daw ng bukel-bukel. Grabe naman tong kanta na to. Pag bukel-bukel lang. Bukel-bukel. Ay, Diyos ko Lord. Ano ba yung mga napipili ko? Mga ano ba ito? Oh my God. Andaw. Ay, matatapos na ako. Makakain muna ako. Nagugutem na ako. Magbukel-bukel. Nagbukel-bukel. Sexy girl nyo, mega love shoutout. Maraming salamat po sa pagpunta. Lipat kayo dun sa ano. Dami kong tao dito sa 10. Hindi ko alam. Gutom lang pala yan, sis. Gutom ako. Sige, para makumpletong gutom ko ito na. Para marinig nyo, ha? Kasi ito, madalang ko lang itong kantayin. Last song na to. Last na talaga to, sure. Sige. Bago ako kumain, panghimagas ko to. Okay, para sa inyo lahat, lapit-lapit mga suke, mga suke, mga suke. Woo! Yeah! May taing tumpok-tumpok, may taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. May taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. May taing tumpok-tumpok, may taing tumpok-tumpok, may taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Wow! Di napuan ng langaw ang taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Di napuan ng langaw ang taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Di napuan, di napuan, di napuan, di napuan, di napuan ng langaw ang taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tinuka ng manok ang langaw na dumapok sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tinuka ng manok ang langaw na dumapok sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tinuka, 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 tinuka ng manok ang langaw na dumapok sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Hello, Elmer! Tinuka ng tuta ang manok na tumuka sa langaw na dumapok sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tinuka ng tuta ang manok na tumuka, ano ba? Ang langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Kinagat, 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 kinagat ng tuta ang manok na tumuka sa langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinipa ng lasing ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinipa ng lasing ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinipa, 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 sinipa ng tuta ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, ano ba? Sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Hinuli ng pulis ang lasing na sumipa sa tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Hinuli ng pulis ang lasing
lasing na sumipa, ang tuta na kumagat. Ano ba? Si Marina tumuka, ay, sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok, sa ilalim ng tulay. Hinuli, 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 hinuli ni Marie ang lasing na sumipa, sa tuta na kumagat, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok, sa ilalim ng tulay. Nagsisi, nagsisi, nagsisi si Marie, nagsisi ang lasing dahil siya ay nahuli na di dapat sinipa ang tuta ni Marie, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok, sa ilalim ng tulay. Kaya ikaw ay mag-isip bago ka tumae sa buhay na may buhay. Ikaw ay magaya sa lasing na sumipa, sa tuta na kumagat, sa manok na tumuka, sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok, sa ilalim ng tulay. Pambihira ka tayo. Ay, Diyos ko Lord. Ayan, pasensya na po sa mga nakain. Tabi-tabi po. Magtumpok-tumpok ka na dyan. Okay, at dito po nagwawakas ang ating isang oras na panggugulo. Ito po, regular ko na pong araw-araw ilalive ito. Itong JFF Kapampangan. Hindi naman po puro Kapampangan. May Bisaya naman po kakantahin dito tsaka Ilocano. Mga dialect po kakantahin ko dito. Lahat po, samut-sari po. Pati po mga kabalahuran at saka mga tae, yung mga etchas, kakantahin ko dito. Variety po ito. So, pwede po tayo dito. So, pwede kayo rin umakyat. Tapos, ayan na. Yung taing tumpok-tumpok na yon. Ibebenta ko yun. Sa piso, isang tumpok. Piso, isang tumpok ng tae. Ayan. Okay. Babay na muna at nagugutom na ako. Nagutom ako sa kinanta ko. So, babay muna po and see you on my live. Doon po sa Julie Flores Franza. So, bye-bye po. Maya-mayang konti din tayo. At magre-register po tayo na ng mga yung mga parapol ko sa November 1. So, mga team Best Cure, abangan nyo yung live ko. Kakain lang ako, tapos i-start ko na yun, ha? Okay, bye-bye! See you again later! Bye-bye!